Ako talaga. Susunod siya, ako lang, solo ko lang siya. Solo ko lang maglalaro. Bigyan ko ng pinsan ko eh. Pagpinsan kayo. Ako. Hindi, matagal na po kasi kami hindi nagkagano. Yun oh. Hindi mainin yan. Pangit naman po yung ano, logi naman po yung dalawa kami tos. Ano sal? Spot yan. Good. Shot. Good. Ako pala, kuhan. Shot. Dun oh. Ah, sihol. Kaya lang. Ay, kung naman ba yung makano doon? Hindi ako mag-ano, mag-spotter. Yan. Pagod na ako. Hindi okay lang. Ako mag-spotter. Nakakapagod pala yan. Good shot. Alo! Wala pumunta doon. Ay, pumunta pa talaga doon. So, din sa pinsan ka? Up! Uy! Putang ina ka. Kain ka nga. Uy! Wala nang taguan. Wala na itong taguan. Wala. Sa'yo na, Tracy. May laban si Boy Waray mga kasista. Wala na mataguan. Wala na mataguan. Tingnan natin kung mananalo siya sa laban niya. Good. Una, tira. Okay, spot. Wow. Ay, sorry. 16 pala. Unang bola. 18 pala sa 18. 18-20. Good job. Ayos, may pagkalila. Good job. Tanda. Good. Ayun pala. Nagdudrungan. Yun. Ayos niya. Uy. Dali mo na to. Walang ako wala. Balik na sa spot. Guys, pasak ko. Exacto. Favorite pick ko. Gago. Bumalik. Walang sa level dito. Ano na siguro? Walang task ko. Bumaba na naman siguro. Wala. Okay na yan kanina din. Walang task ko. Matago ka pa, uy. Bumaba na ulit. Bumaba yan, bumaba. Continue ito. Kita yata eh. Okay oh. Ay, wala. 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 Layo eh.
isa. Oo. Dalawang suporta. Oh, galing di ba? Walang pigtas eh. Hindi rin pwede pigtasan. Ang taas yun nun. Epe. May tambal na. Tambal pwede. Ayan. Dito mo muna. What? Okay. Uy! Baknoy. Dati. Sino? Nawaba pa rin bola. Malinit ang mga bola talaga. Ako, hindi na naman sa dose. Nasa 20. Wala na. Oh, bad shot. Bad. Spot daw. Hoy! Putang ina, hindi ko naman sa akin yung makambal. Gaga, sakba na tayo yung putang ina yun. Ito ba? Para sa 4. Tayo ng pektos yun. Ang lalim ang puta. Yun. 44. Ambol mo. Uy! Last two. Last two. Bat. Last two, clean up. Pag maubo ay pag ma-shoot yun na dalawa, mas bula ko. Oop! Last two. Last two, 24. Ay, sige mo Bad yun. shot. Bad. Cut pa rin yan. Spot. Aw. Tulog yan eh. Oh. Ah,
Kaya tago. Hindi na ako sa inyo. Aw yung pala. Yung putang ina. Asa siya. Sayang. Abo, sumali. Kinap tan. Last ball kinap. Last ball kinap. Hop! Diyan ka na. Angat. Ang palimuyo ayok. Nagbibiro pa si Kuya. Di puta. Nagbibiro pa. Ayok! Nagbibiro pa. Nagbibigyan ka daw eh. Nagbibiro pa. Niya daw sa'yo. Ano gusto ko tumahay? Clean up, clean up. Sambul na. Last ball. Last to last. Last to last. Koro, sabi mo rin last ball. Ba naman? Ayun, set, set. Ayan. Ganon. Talo si Boy Waray. Balance lang, yeah, balance lang. Better luck next time. Last ball kayo, nakapala. Naunahan lang. Alaro na. Naunahan lang, naunahan lang. Ito. Meron lang maganda. Nakuha yung ano eh. Naunahan lang. Okay na. Panalo niya. Pero pares pa.